everyone! Good morning! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Geraldine, your tutorial of the day. So for today's tutorial, isi-share ko lang po sa inyo yung naranasan ko po dito bilang bago pa lang po akong YouTuber. So ayan, naranasan ko pong ma-off comment yung section ko sa mga video ko. So ayan, hindi lang po isa, 3 pong video na naranasan ko po yun. So ayan, kung may katulad ko po na naranasan din pong ma-off comment yung video nyo, so malaking tulong po yung gagawin ko pong tutorial ngayon. So, ito po yung pinakamadaling paraan paano nga ba ma-open yung off comment section natin. So ayan, simulan na natin. So ayan, ito lang po yung gagawin nyo po dito. Nang una po, pupunta po tayo sa ating channel. So, punta po tayo sa YouTube. So ayan, hanapin nyo lang po yung YouTube nyo. So ito, tap natin to. Then, ito yung YouTube, click mo lang. So, ayan. Itong may pictures, click mo yan. Tapos, punta po tayo sa your channel. Tap mo yan. Then, hanapin natin yung mga naka-off comment na video. So, ito yung akin, Success Birthday Surprise. Click mo yan. So, ayan, kung napapansin nyo, naka-off comment po siya. So, hindi lang po yan. Meron pa po. Ito pong Mom's Birthday Preparation. Click mo lang. So, ayan, naka-off comment din po siya. So, may isa pa po, yung unang-unang video ko po dito sa aking channel. How to make YouTube channel. Click mo yan. So, ayan, naka-off comment din po siya. So, mamaya, yan po yung i-open natin sa ating tutorial. So, back mo lang yan sa home. So, punta po tayo sa ating Chrome. So, click mo to ulit. Then, itong Chrome, tap mo lang. Tapos, so, piliin mo yung YouTube. So, ayan, itong may 3 bilog, click mo lang. Tapos, check mo yung desktop site. So, ayan. So, itong may pictures, click mo lang. Tapos, punta po tayo sa ating YouTube Studio. Click mo yan. So, ayan. So, itong may 3 linya, click mo lang. So, kung napapansin nyo, wala po siyang video. So, back lang po natin yan sa home. So, kailangan po natin dito yung YouTube Studio. So, ayan, kung napapansin nyo, wala po akong YouTube Studio. So, punta po tayo sa Play Store. Download po tayo ng YouTube Studio. So, ayan. Dito sa search bar, type natin yung YT Studio, tapos piliin natin yung YouTube Studio. So, ayan, install natin yan. So, ayan, pending na po siya. So, ayan, start na po siyang mag-download. Ayan, malapit na po. So, ayan, naka-install na po siya. So, back lang po natin yan sa home. Tapos, hanapin mo yung naka-download na YouTube Studio. So, ayan. Ito po siya. Click mo lang. Then, click mo yung Get Started. So, kung napapansin nyo, ito po yung account ko po sa phone ko. So, click mo lang tong G sa ibabaw. Then, click mo din tong arrow. So, piliin mo yung my pictures. So, ayan. Dito naman sa dashboard, click mo lang, piliin mo yung videos. So, ayan, kung napapansin nyo, 0 comment pa po siya. So, click natin yung Success Birthday Surprise. So, ayan, click natin to. Then, piliin natin yung Advanced Settings. So, ang gagawin lang po natin dito, i-allow comment lang po natin siya. So, save mo yan. Then, back tayo sa arrow. So, ito naman, Mom's Birthday Preparation. Click mo yan. Then, click mo to ulit. Tapos, Advanced Settings. Then, allow comment mo din siya. Then, save mo ulit siya. Then, back tayo ulit sa arrow. So, ayan, ito naman, How to make YouTube channel. Click mo yan. Then, click mo to ulit. Then, piliin ulit yung Advanced Settings. Tapos, allow comment din po natin siya. Then, save mo yan. Then, back tayo ulit sa arrow. So, ayan, okay na po siya. So, back po tayo sa home. Tapos, punta po tayo sa ating YouTube para ma-check po natin siya. So, ayan, click mo yung YouTube. Tapos, itong my pictures, click mo lang. Then, click mo tong your channel. Tapos, check natin. Ito yon yung Success Birthday Surprise. Click mo yan. So, ayan, naka-open comment na po siya. So, back mo lang yan, then X mo siya. Then, ito naman, yung Mom's Birthday Preparation, click mo lang. So, ayan, naka-open comment na din po siya. So, back mo lang siya ulit, then X mo siya ulit. Then, ito naman, click mo yan. Hanapin natin yung How to make YouTube channel. Click mo yan.
So, ayan, naka-open comment na din po siya. So, back mo lang siya, then X mo siya ulit. So, ayan, okay na po yung video natin. Naka-open comment na po siya. So, ganun lang po kadali, guys. So, sana may natutunan po kayo sa tutorial na ito. So, ayan, sa lahat ng bago pa lang po sa aking channel. So, wag niyo pong kalimutang mag-watch, like, comment, share, and of course, subscribe. And don't forget to hit the notification bell. So, ayan, pwede nyo ding i-hit yung notification bell para ma-notify po kayo sa mga upcoming tutorial videos ko. So, hindi lang po mga tutorial videos. So, para ma-notify din po kayo sa mga naisipan ko pong mga vlog soon. So, ayan, thank you for watching!